guys! Welcome back to my channel! So, meron tayong bagong video today guys. And yung video natin is tungkol sa nails. Ayan. So, bumili ako nitong mga nail decals, water decals. Ayan. So, binili ko sila sa Shopee. And, ayan, nilagay ko sila sa nails ko. Diba? Ang ganda! So, kung gusto mo makita guys kung paano ko ginawa to, just keep on watching! So, ito yung mga kailangan natin guys sa gagawin natin ng nails. Talagang made for nails talaga sila. So, dalawa yung design na pinili ko. Isang, medyo, ano ba to? Flower, ganyan. Tapos, ito namang isa is, hindi ko alam kung anong tawag dito. So, yung kailangan natin is, of course, ayan, tubig. And, kailangan din natin ng brush. And also, scissors. And, ayan. So, ito talaga guys is pang ano talaga to, pang false eyelashes. Kasi hindi ko mahanap yung tweezer ko, kaya ito na lang yung gagamitin ko. Ang first, syempre, gugupitin natin yung So, ayan na guys, ginupit ko sila ng maliliit and kunin na natin itong tubig. Ayan. And, naglagay na nga pala ako ng nail polish guys. Ayan. So, kayo guys, kung anong gusto nyong gamitin na nail polish, ayan. Yung sa tingin nyong babagayin ng mga designs na meron kayo. Okay, so first guys, ang gagawin natin is tatanggalin natin yung plastic. Ayan. So, tinanggal ko yung plastic, guys. Kasi pag hindi nyo siya tinanggal, didikit siya dun sa plastic kapag nilagay nyo na siya sa tubig. So, ayan. Kailangan nyo din pala ng ano, guys, ng tissue. And then, kunin na natin siya. And, syempre, medyo tuyuin natin siya ng konti. So, pag nakita nyo na guys na ganyan, hihilahin nyo na siya. Medyo ipupush nyo siya ng konti. So, ilalagay na natin siya. So, ganun lang guys, paulit-ulit lang. Nagpalit ako ng tweezer. Ayan, nahanap ko na siya. Kasi ang hirap gamitin ng isa. Yun nga lang guys, syempre pag gagawin nyo to, kailangan mo talaga ng tiyaga, girl. So, ayan, ipupush mo siya ng konti. Spoonin mo, of course.
And then, tsaka mo siya kukunin itong tweezer. And tsaka mo siya ilagay dun sa place na gusto mo siyang ilagay. Diba? Ang cute! So, ganun lang ulit guys. Paulit-ulit lang. Oo nga pala guys, pagka yung medyo lumampas na ganyan, pwede nyo siyang tanggalin ng acetone. Yan. Pagka kumuha kayo ng acetone, tapos pinunasan nyo siya, yan. Sasama siya sa acetone. Pupush nyo lang guys. Ah, diba? Ang cute. So, 30 pesos lang yan, guys. Pero tignan nyo, para ka nang nagpa-salon. O, diba? Para ka nang nagpa-nail art. Ganyan. Pero ikaw lang sa sarili mo gumawa, diba? So, papakita ko nga pala sa inyo, guys, kung paano tatanggalin yung mga lumampas. So, kailangan mo lang nitong toothpick, tsaka nilagyan ko ng bulak. Kasi kailangan manipis lang yung dulo. And then, nilagyan ko lang siya nitong acetone. Tapos, nakita niyo yung lampas na yun. Ganyan nyo lang siya. Ayan, nakita niyo, di ba? Nabubura siya. So, ayun, ganun lang. Tapos, itong isa, lampas din siya. Ayan. Makikita nyo, ayun, natanggal na siya agad, diba? So, natutunaw siya sa acetone. So, yung next na gagawin natin, guys, is applyan natin siya nitong colorless. Ayan. Para lang, tumibay siya. Alam nyo yun, para hindi siya agad matuklap. So, ayan na. Diba? Ang cute. So, 30 pesos ko lang siya nabili sa Shopee. Ayan. Para ka nang nagpa-nails pa. Para ka nang nagpa-nail art. Pero, diba? Ang cute lang. So, itong kabila is hindi siya ganun kaganda. Promise guys, hindi siya ganun kaganda. Hindi maganda gamitin yung malalaki. Mas maganda yung maliliit lang. So, mas maganda yung ganito guys, yung maliliit na pattern lang. Kasi, pagka ganito yung binili mo, yung malalaki, ayan, magiging ganyan yung itsura niya. Ang hirap ikabit kasi tumatabingi siya. Ang hirap ilagay. So, kung bibili kayo, ganito na lang yung bilhin nyo, yung maliliit lang. Mas easy ikabit. Naku, nasira na ata. Oh my gosh.
So that's it for today's video, guys. Sana nagustuhan nyo itong ginawa ko na nail design. Ayan. So kung nagustuhan mo yung video, huwag mong kalimutang i-like. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe, subscribe ka na. And click mo na din yung bell button para ma-notify ka every time na may bago akong upload. So yun, guys. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! I feel good!